Pinakain yan. Excuse me. You guys seem to be bothered by what you're seeing on the screen. Are you bothered? Are you bothered? Come closer. Why are you trying to hide your eyes from the... Excuse me. Bakit sinasabi mo yun? Anong problema? Ano na pa naman dahil mag-fish? Why? What's wrong? Bakit ayaw mo masusunod? Masyadong brutal. Brutal. Okay, it's brutal, right? The thing is, you eat pork. Yeah. Okay, so this is exactly the reason why they're suffering. Yan ang dahilan kung bakit sila nagdudusa. Dahil sa kinakain niya. Oh! Teka, sandali. Kung bakit mahirap sa mata, bakit mahirap na tignan sa mata, samantalang ang daliri ngayon ng ipasok sa ganun? Kasi po, hindi namin nakikita kung paano nila ginagawa. So, alam mo ito, kuha ito sa mga foreign one. Dito sa Pilipinas, mas grabe ang pagpatay nila sa mga hayop. So, ibig sabihin, the thing is, if you do this, if you eat things like this, meat and stuff like that, you are responsible. When you buy meat from the supermarket or the market, you are actually paying for this. Now, I have a question for you guys. Tignan nyo yung video. Look at that video. These are newly born chicks. They're like 1 day old. Kapapanganak lang nila. Sino mong ginagawa sa kanila? Linulunod sila. Ano tawag ito? Ayan o, isa-suffocate sila para hindi makahinga, para hindi mamatay. Bakit sa tingin nyo ginagawa yan? Why do you think people do these things? Bakit sila pinapatay? They're newly born. Why are they being killed on the day that they were born? Bakit sa tingin nyo? Sasagutin ko, dahil lalaki sila. Dahil hindi sila pa pwede mangitlog. So useless sila sa kumpanya. Ito naman yung mga babae, nakikita nyo, yung kanilang mga tuka, pinuputol. Tanungin nyo sa akin kung bakit. Why? Because the thing is, they pack these chickens all together to lay eggs, and because they're irritated, they can hardly move, they peck on each other. So in order for them not to have damages, their beaks have to be snipped or cut out. This happens every time that you consume anything that has eggs. Yung mga egg na kinakain ninyo, kala nyo walang pinapatay. Hindi. Lahat ng pinapanganak ng mga baby chicks, kalahati doon lalaki. Lahat yun pinapatay. Gigigiling sila, sinusunog sila, linunod sila, sinasuffocate sila. So ito nangyayari dahil sa ating mga choices. Ano bang choices sa Tagalog? Ano bang choices? Ha? Yung ating Mga pinipili. oh, mga ating pinipili. By the way, my name is Rodney. What's your name? Ernestina. Sa pangalan mo, auntie ko, Rodney. Hi, you are the smallest in the group? Ha? Jensen. Jensen. Jensen, and you are? Ronaldin. Hi, you have a pretty face, Ronaldin. And you? And you? Regalin. Okay, tanong ko sa inyo, okay? Karamihan, ito is part of the culture that you see. Marami pang dapat ninyong malaman kung paano hinahanda ang pagkain natin na kinakain ninyo. Yung mga kinakain ninyo, actually, sa totoo lang, mga katawan yon ng mga bangkay. Totoo hindi? True. Okay. Now, the reason why bangkay sila is patay na sila. Ang tanong ko, bakit ninyo kinakain ng bangkay? Bakit ninyo nilalagay sa tiyan? Ang tanong ko, second question ko, is if it's not good for your eyes to see, why is it good for your stomach? Kasi masarap. What makes it taste good? Mabubusog ka. Okay, give me a Filipino cuisine that is good for us to eat. Anong Filipino? Adobo. Okay.
Okay, let me show you something. I want you guys to realize what makes adobo tasty. Okay? Magluluto ako ng adobo. Okay? Adobo. Sinong mahilig sa inyo magluto ng adobo? Ikaw. Okay. Okay. Magluluto ako ng adobo. You do it your way. I do it my way. Now for me, the reason for this exercise is for you to find out exactly what is the difference between plant food, yung mga nakukuha natin na galing sa tanim, at yung mga galing sa animal. Okay, gagawa tayo ng adobo. When you say adobo, basically, what is it made of? Chicken. Chicken or Animal. Pork. Okay, but we're going to cook adobo right now. Okay, the thing is, ano name ulit? Is maganda? Ronalyn. Okay, makinig kayo ha. Okay, hindi, magtulong-tulong kayo. Gagawa tayong adobo. But here is the ito yung condition. Gagawa ako ng adobo, but my adobo will be mainly plant-based, meaning all of the ingredients that I will use to make adobo will come from plants. You understand? Okay, lahat ng gagamitin kong sangkap ay galing sa tanim. Gagawa kayo din ng adobo, pero provided that all of the ingredients that you use to make adobo is coming from animals. Is it understood? Okay, so let me start with my adobo. Okay, I will start by purchasing TVP, textured vegetable protein, or a meat, or meron dito magic meat. Ang tawag doon dito parang meat siya na binababat mo, tapos mukha na siyang meat. Okay, I'll start with that. Lalagyan ko siya ng garlic, lalagyan ko ng onion, lalagyan ko ng pepper, lalagyan ko ng suka, lalagyan ko ng sugar. Okay, para masarap, lalagyan ko rin ng pineapple. Gusto ko may pineapple. At para ma-extend siya, lalagyan ko, I'll put potatoes as well. Right? Potatoes and pineapple. That's the usual adobo. Okay, and then I'll put also bay leaves. I'll put water and I'll put salt. I will cook it and I will make adobo. Okay, now I'm done with my adobo right now. Nandun na yung mga sangkap: garlic, onion, pepper, suka, vinegar, at saka toyo, all this stuff. Okay, now Rosalyn, sorry, Ronalyn, ikaw ngayon, let me show us what your ingredients of adobo will be. Help her. Chicken. Okay, so you choose to have chicken adobo. Okay, so you will have to slaughter that chicken and prepare it. Okay, aside from that, you want to add pork or something? Oops, you cannot use pineapple. Why? Because it's made out of plants. Our agreement is my adobo will be purely made out of plant food, and your adobo will have to be made solely, exclusively using animal products. Okay, so let's go on. You'll have chicken. What else? Huh? Oil. Oyster. You cannot use gata because it comes from coconut. You can use oil, but you have to use lard. Galing sa taba. Okay, so you have taba ng baboy and you have chicken. What else? Asin. Asin, yes, asin. Okay. Naglagay din ako ng asin sa akin, di ba? Yeah. Okay. What else? Huh? Oyster, no. Why? Because there's oyster, but it also has soy sauce. Yeah. Oh, so hindi pwede. Okay, what else? So, chicken, asin, at saka no, ano yun? Lard, mantika. Tatlo pa lang ang pan mo. You can actually choose to put water, kasi water is neither coming from animals or plants. So water, chicken, taba ng baboy, at saka asin. What else? Okay. Dito pwedeng galing sa Sa plants, yes. Sa kanya na yun. Kailangan vegetarian siya. Kailangan po, sarili na. Kailangan. Purong karne yung sa atin. Oo. Karne lang. Wala akong halong kulay. May isip ka. Wala na.
Meron pa ba? Water. Okay. You want to add anything? I'll give you 5 seconds to add any ingredient coming from plants to your adobo. Okay? 1, 2, 3, 4. Kangkong? No. Kangkong comes from plants. 4, 5. Time is up. Okay. My question is, with your adobo that you have right now, ang nandun lang is chicken, asin, tubig, at saka mantika. Ako, kompleto ako. All coming from plants. Pag tinikman natin yung dalawa, alin dun ang mas lasang adobo? Why? Because flavor all comes from plants. Now, you told me na kaya mo kinakain yun kahit because masarap. Because it's tasty. But the thing is, when it comes to food, most of the flavor, the texture, everything comes from plants. Hindi nanggagaling sa animal. In fact, yung TVP na parang TVP or the texture vegetable protein which I use came from soy. But namimimik niya, nagagaya niya ang karne. Ngayon, question ko, meron ba itlog, karne galing sa isda, baboy, sa baka? Meron ba kahit na ano dito na kaya niyang gayahin naman ang plant food? Oil. Ay, hindi. Taba ng baboy. Oh, pero Hindi naman nagpo-produce ng oil yun. yeah, pero mayroon din kaming oil. Oo, olive oil. Olive oil, canola oil, sunflower oil, flower oil. Wala. See? So there's no reason actually for you guys to be eating it. If you say tasty, because it's tasty. The reason why it's tasty is because it comes from plants. You can apply this to almost everything. You talk about menudo. You talk about spaghetti. Spaghetti, tanggalin mo lang yung tomato, wala na, baksak na. Did I make you realize something? That plant food is superior in taste, texture, and quality, and health-wise, it is superior to animal food. Because why? God never designed the animals for us to eat. He designed the animals to be eaten. He gave us, basahin nyo to. Nilikha tayo ng Diyos upang maging bigano. Ang ating mga katawan ay sinadya upang mabuhay sa pagkain ng mga pananim. Ito ang plano ng Diyos para sa mga tao. Maraming mga sakit ang hindi iiral kung sinunod natin ang dieta na plano ng Diyos para sa atin. Ito yung Genesis 1:29, nasa lahat ng Biblia yan. Ano bang religion ninyo? Catholic, the same. I'm a Roman Catholic as well. This is Genesis 1:29 in Tagalog. Ang sinabi ng Diyos, narito, ito ang unang batas na binigay ng Diyos para sa atin. Ang sabi ng Diyos, narito ibinigay ko sa inyo ang bawat pananim na nagkakabinhi na nasa ibabaw ng balat ng lupa, at ang bawat punong kahoy na may bunga ng punong kahoy na nakakabinhi sa inyo'y magiging pagkain. Utos yan ng Diyos na sinuway natin. In English, then God said, I give you every seed-bearing plant on the face of the whole earth to eat, and every tree that has fruit with seed on it. They will be yours for food. Ano masasabi ninyo? Lahat naman nalabag na eh. Okay. Meron kayong... Okay, tanong ko sa inyo. Nagkaroon na ba kayo ng membro ng pamilya na nagkaroon ng... Let's talk about health. You know, okay, I want to know the reasons why you guys, aside from being delicious, and I debunked that already, okay? Aside from being delicious, what are your reasons to eat meat, dairy, and eggs? Nakakabusog. Hindi ba nakakabusog ang plant food? Kasi ang plant, masyadong mapili ng mga tao. Mapili dahil nasanay sila. Okay? Ako, siya, napanganak kami na kumakain ng karne. Pero nakita namin yung katotohanan. We saw the reasons why we shouldn't eat meat or dairy and eggs. Now, aside from
aside from, let's say, taste, what do you think is another reason why you have to eat food coming from animals, namely meat, dairy, and eggs? Anong rason pa? Sa sariling kasiyahan. Kasiyahan mo? Okay. Masaya ka. Okay, masaya ka. Pero after a few years, masaya ka, nagkakaroon ka ng arthritis, nakaklag na yung pan mo, yung iyong puso, nagkakaroon ka na ng, pwede ka na magkaroon ng hypertension, pwede ka magkaroon ng diabetes, pwede ka magkaroon ng stroke, pwede ka magkaroon ng heart attack. Papasok ka ngayon sa ospital, magbabayad sila ng milyon-milyon dahil kailangan mo ng pan. Masaya ba yon? Is that happy? So, give me a reason. Give me just one reason. Meron pa isa na laging ginagamit ng tao. I'm sorry, I have to speak in Tagalog for them. There's one reason right now which you haven't really mentioned, which is the reason why people can't stop eating meat, dairy, and eggs. And it seems to be a valid reason. Mukha siyang anong valid? Mukha siyang valid na rason. Sige na, bro. Okay, sasabihin ko sa inyo, kalusugan. Okay? Bakit kalusugan? Para sa ating kalusugan. Maraming tao nang niniwala na kailangan nila kumain ng mga galing sa hayop, especially meat, dairy, and eggs, because of their health. Okay, ano yung usual na sinasabi nila na reason? Anong kailangan nila na malusog na nagaling sa karne? Vitamins? Vitamin C doesn't come from meat. It all comes from plants. Basta may vitamin. There is no vitamin. Really? Yung ano po? Vitamins. Anong vitamins? Tell me. Vitamin A? Vitamin A, you get that from plants. Squash, ang taas lahat ng A. Vitamin A. Ang sinasabi ng tao, protein. Ayun! Kanina ko pa gusto sa akin. Luta tayo, luta. Protina. Okay. Yung sa pyramid kasi. Yung pyramid na yun nagawa, ang gumawa doon is the US FDA. Meaning it's the United States Food and Agriculture, no? Yung agriculture, anyway, nasa protein na tayo. Ito ang number one na sinasabi ng mga tao na kaya nila kailangan kumain ng karne dahil sa protina. Tingnan niyo ito. Protina galing sa beef, 6.4 grams. Broccoli, 11.1. Mas mataas. Plants, okay. Protina. Sa steak, alam mo yung spirulina, galing ito sa seaweed, spirulina. Tingnan mo ang steak, protein, galing yan sa USDA, United States Department of Agriculture. Sila ang gumawa ng food pyramid na mali. Bakit? Kasi ang nag-sponsor ng paggawa, ang nagbayad ng tao, ang nagbayad ng paggawa ng food pyramid, USDA din. United States Department of Agriculture. So, kailangan nila yon. Okay, protina. 25 grams. Tingnan mo ang protein. Sa fat, mas mataas pati yung Oo. Is fat good for a body? No. Bakit mataas ito? Okay, bukod doon, i-mention ko ba dito sa ano to, sa galing sa steak, andyan ang residues ng antibiotics, andyan ang cholesterol, saturated fat, andyan ang heterocyclic amines, at marami pang iba. Okay, so alin, if you want protein, ano sa tingin mo ang dapat mong kainin? Galing sa tanim o galing sa kwan? Galing sa tanim. Okay.
And ito pa, tingnan mo ito mga protein sources. Tempe, wheat germ, seitan. Ito yung ginagamit na amin na mataas ang fat. Tingnan mo soy, 29 grams. Buckwheat, ang taas ng protina. Tofu, 11 grams. Talo nila ang protein galing sa meat. Why? I'll tell you something. Vegan proteins ito. Tingnan mo ang dami. Pumpkin seeds. Taas, di ba? Why? I'll tell you why. Protein is originally made by plants. Ang lahat ng protina ay galing sa tanim. Hindi sa laman ng hayop. So, alam mo, okay, ito na lang, tapusin natin kasi parang ano to. Meron ba kayong kamag-anak na nagkaroon na ng, let's say, may high blood pressure? Yeah. Lola mo. Buhay pa ang lola mo? Okay. Sino pa? Mama ko. Mama mo. Ilang taon ng mama mo? 45 po. 45 years old. Okay. Bata pa. Okay. Ano tawag nito? Sino pa? Si Rod. Okay, meron akong lililawin sa inyo ha. Okay. Ang chicharon, ang karamihan ng tao, sinasabi nila na kaya ako nagkaroon ng ganito dahil sa taba. Mali yun. Why? Because ang cholesterol is a lipid. Ang tawag doon ay lipid. Ang fat are lipid din yun. Okay? Ngayon yung cholesterol, pumapasok yun sa katawan ninyo. Pag nandyan sa katawan ninyo, papasok yun sa arteries ninyo, sa mga ugat ninyo. Ganon din ang fat. Ngayon, pag nag-exercise tayo, kung meron kayong mga extra taba, mawawala yan. Kung mag-diet tayo, mawawala yan. Okay? Yung fat. Nakita ba ako nang palang mag-diet? Okay? Okay. But the thing is, yung cholesterol, hindi yan nagsistay dito. They stay in your arteries. And no amount of exercise will get rid of cholesterol. That's the number one disease dito. Yung artery ninyo, ganyan, ano? Pag pumapasok, kumakain kayo ng hamburger, ice cream, lahat yan may cholesterol. Nagbabara yan artery na yan. Lumalaki yung cholesterol, dumadami dyan. You call it atherosclerosis. Pag bumara yan, lumiit na yan. Pag lumiit na, hindi na makadali ang dugo. Hindi ka na makahinga because you are deprived of oxygen. Lahat ng organs niyo sa body is deprived of oxygen. Okay? So hindi na kayo. And pag nagbara ito, isipin niyo to yung mga kamag-anak ninyo na may high blood, kung magbara, kasi nagbabara yan sa system natin, nandun yan sa arteries, wala sa laman, dun sila pumupunta. Pag nagbara sila at nagbara sila papunta sa puso, ang tawag doon ay heart attack. Pag nagbara sila papunta ugat, papunta sa brain, anong tawag doon? No. Hypertension is the condition of you having clogged arteries. Now if you have clogged arteries, if your arteries are clogged going to your heart, you have a heart attack. But if you have clogged arteries going to your brain, what happens? Stroke. So your mom, your lola, they have to be careful, and they have medication, right? You call that statin drugs. Ang ginagawa ng statin drugs, pinapalabnaw niya ang dugo. It thins the blood, but it doesn't solve the problem. Kaya pag barado yan, nahihirapan dumaloy yun ng dugo dahil malapot yung dugo. Ang ginagawa ng statin drugs, pinalalabnaw niya na hindi maganda sa kalusugan natin para makadaloy. Do you know how this is, when was this, yung date nito, I think, 2015 pa to. Do you know how many Filipinos die daily from heart attack and stroke? Heart attack, stroke, and cancer remain the three of the top killers of Filipinos. Not only in the Philippines, but worldwide, okay? But in the Philippines as well. And pose a significant threat to millions of others according to Department of Health. Galing sa DOH na mismo yan. But unlike cancer, heart attack and stroke strike more than half of its victims by sudden death.
bigla ang mamamatay, yung iba nagsusurvive. 276 die of heart attack every day. 276 Filipinos die of heart attack every day, and this was taken 2015. Now the figures are way up. And while stroke claims the life of one Filipino every minute. Every minute. I computed that. That's 1,440 lives Filipinos die of stroke every minute. Put them together, that's like 1,746. These Filipinos die daily because of hypertension. Now, let me ask you one thing. Ano mas madaming namamatay? Namamatay sa COVID o namamatay sa pagkain na yung nakita ninyo? Pumunta ka sa hospital. Go to any hospital here. Hindi naman po kasi nakakamatay talaga yung COVID. Sa ano talaga yun. Sila talaga yung may kasalanan. Oh, bakit? Bakit? You tell me if you don't want to listen anymore. I don't want to force you. Okay. I'm just giving you facts, no? Ito naman worldwide. The top 10 causes of death worldwide. Ayan, no? 56.9 million deaths worldwide. More than half, 54, were due to the top 10 causes. Ischemic heart disease and stroke are the world's biggest killers. Pumunta ka sa hospital, lalo na pag December, January, karamihan na nandyan. Stroke, heart attack, why? Sa kakakain. Anong kinakain nila pag Pasko? Kumakain ba sila ng salad? Kahit let's say fruit salad nga eh, dinalagyan naman nila ng gatas na mas pataas. Ito, look at that. Globally, 1 in 10 people aged 30 to 7 die from cardiovascular disease. When you say cardiovascular diseases, CVD, 17.5 million ang namamatay. Cardiovascular, including heart attack and stroke, is the world's biggest killer, claiming 17.5 million lives per year. World Health Organization. And this is how it looks. Your clogged arteries, ayan o, nagbabara. Yan, dapat ganyan yan. Pero yan. Ito yung mga cholesterol. Yes. There, cholesterol. Yes. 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 Yung natitira, hindi na makadaloy ng dugo. Pag hindi na makadaloy ang dugo, dun papunta sa utak mo, then you have a stroke. Kailangan ng utak natin ng oxygen. And the only thing that our blood carries through red blood cells is oxygen. You deprive the brain of oxygen, then you die. Kaya pag nagsa-stroke yung mga tao, nagsusurvive sila, ito hindi makalakad. It could be accident, we don't know. We don't know. Ayan o, blood and oxygen deprives region of the heart attack. See? So yan ang stroke. Ayan o. Plaque buildup of artery wall. It's supposed to be like this. When you eat vegetables, fruits, nuts, seeds, legumes, all plant food, katulad ng adobo na pinag-usapan natin, ganyan ang arteries nila. Pag kumakain kayo, ganito. Ngayon pala, I can tell you, if you eat a lot of animal-based food, like dairy, when you say dairy, nandun ang gatas, nandun ang cheese, nandun ang ice cream, and then eggs, and then anong tawag to? Nag-uumpisa na to. And maaring hindi ngayon, pero pagdating ng panahon. Alam mo, may kapitbahay kami, yung nagbebenta ng prutas, ironic nagbebenta siya ng prutas, pero na-hospital siya, age of 11. Hypertension. Why? Because ang kinakain niya, McDonald's, Jollibee, ino-order niya online. 11 years old. Dinala sa hospital because of that. Now tell me, is there anything wrong with what this 11-year-old is eating? Yun. Ayan o, black arteries. You call it arteriosclerosis. Hanggang sa lumiit na lumiit. Pag bumara na yan, lalo na pagkaroon ng blood, stroke na yan. Pag papunta sa ugat, depende. Maraming even aneurysm, yung pagputok. Oh, sample, Jovit, sino yung singer?
Baldemoros? Singer na. Yes. Oh, hypertension. Tingnan mo siya. Aneurysm. Namatay dahil nag-block yung artery papunta sa brain. Hindi siya nag-block, pumutok siya. Why? Because of this. Why? Dati nun, mahirap lang siya. Ang kinakain lang niya siguro yung mga more extreme. Nung mayaman siya, sige, lechon, o sige, ganito, o sige, ganyan. Enjoy! Ngayon, nag-i-enjoy ba siya? Nag-i-enjoy siya because in peace na siya. Diba? Okay, if you're interested, get in touch with him. Mayroon pa ba kayong gustong malaman in case? Ano pang question ninyo? Yan o, heart disease, cancer, stroke, diabetes. Ito diabetes din. Sino sa inyo kamag-anak ninyo may diabetes na? Kayo na. Stroke. See? Why? And then people tend to say na pag nakita mo yung doktor, tinignan kita, okay, kunyari may hypertension ka, sino pa ba sa pamilya mo? Yung lolo mo at saka yung tita. Nasa dugo mo. Sabi nga po, Nasa lahi mo. Hindi totoo yan. You actually, namamana mo kung ano yung kinain ng lolo mo na binigay niya sa mama mo at sa papa mo, yung kinakain nila, yun din ang kinakain ninyo. So yun ang namana ninyo. Hindi yung gene. Kung nakukuha, sakto. Tadhana talaga sila. Taga saan ba kayo? Ano ba Retchet? Ano? Okay, sino tuwing umaga naman na mahilig dyan sa mga hotdog, yung mga anong tawag nito? Wala. Kusino? Longganisa? Mahal na kasi yan eh. Mahal na po. More chicken na lang kami tsaka ano ba? Opo, manok. Manok. Okay. Tapos naman ay kumain ng manok. Totoo. Ulang namin. Marami ang tao na kumakain ng manok dahil tingin nila mas healthy daw ang manok kaysa sa red meat. Ang manok ngayon, ginagamit, manipulated para lumaki sila, lumaki ng lumaki. Alam mo kung ano nakakita mo sa manok? May tae yan. Why? Paano pinapatay sila? Magkakasama sila. Bukod doon, Meron sa may bayan. Yung sa Talipan sila pinapatay. yung pagkain nila, i-feeds nila, may arsenic yan. Alam mo yung arsenic? Lason yun. Nilalagyan ng konti para hindi sila tabla ng sakit kaagad. May arsenic yun. So, marami nagsasabi, hindi ko lang dala dito pero may table ako doon, makikita mo kung alin yung maraming kolesterol. Ang manok, mas mataas pa ang kolesterol yata kaysa baboy. Ang pinakamataas na kolesterol, guess what? Ay itlog. At saka yung ano to, yung alimango, yung mga yan, hipon. Yan. Oo, mas mataas. Sabi daw na healthy daw yung itlog din. Well, alam mo, ganito, pagdating nyo sa bahay, i-google ninyo. Ilan ang calories ng itlog? Doon mo makikita. Yung United States Food Authority, pinagbabawal actually ang egg industry na i-claim nila, na ilagay nila sa advertisements nila, pinagbabawal nila na sabihing health food ang itlog. Because it's not a health food. These are beliefs before. Moderno na tayo ngayon, may mga bagong tuklas ng agham. So, hindi totoo yon. Okay, ano to? Meron kayong gusto itanong? Meron kang card niya. Pwede kayong bigyan ng kwan kung may tanong kayo. Meron na po. Meron na po kami. Vlogger. Vlogger siya. Oh. Yeah. So you can find this video on my channel. Subscribe yun. Subscribe na yun. Okay, sandali. May natutunan ba kayo ngayon? Yes po, marami. Alam mo, sabihin mo dun sa tita mo, lola mo, tita mo na may diabetes. Wala nang patay na. Paano ko pa po sasabihin? Kwentahan ko po siya sa ano. Puntod niya. Tapos kwento ko po yun. Sabi ko, usap kayo. Usap po kami. O yun, pero yung mga buhay ninyong kamag-anak, no?
maraming sakit na nanggagaling sa hayop. Pagkain ng hayop, itlog, gatas, at dairy, eggs and milk. Dairy, eggs and meat. Sa likod, be. Sa likod kasi, be. Meron kayong gustong itanong tungkol sa kalusugan, tungkol sa sa mga hayop, kung ano yung nakita ninyo doon? Mahilig pa lang po ako sa imagine. Kaya mahirapan lang. Mahilig ka saan? Pag yung nakakita po ako ng ganun, para sa imagination po. Pag nakakita po. Okay, sa tingin nyo, anong pagkain ang mas hindi cruel? Anong cruel sa Tagalog? Ano brutal? Brutal. Sa tingin nyo ba ang pag-consume ng dairy hindi brutal? Ang kinukuha lang naman natin gatas, di ba? Hindi siguro po sa iba. So you can research, find documentations about the health aspect, the environment, and also the animals. You can take a picture. You can research later. Sino mo na lang sa amin, be? Wait mo naman kami. Thank you! Marami ako natutunan! Hindi na ako kain ng chicken! Talaga ba, be? You know what she said? I learned a lot of things. I won't be eating chicken again. It's great. Totoo. Nakakatakot kasi kain nga lang natin kaganina eh. Katatapos daw natin kumain kanina. Alam mo ang alam mo yung Burger King ba yon? Apo. Meron silang plant-based burger. Yeah, meron. Oh, tikman ninyo yun. So, doon mo makikita talaga, kahit gumawa ako ng burger patty, kaya kong gawin ang plant food, gamitin ang plant food para maging kasing Marami yan sa YouTube, nagtuturo ng paano gumawa ng vegetarian na food. Oo. Matuto na tayo mag-diet. Hindi diet yun. Mag-ano na pala yung... Anong gusto? Bawal, magbawas na kain na hindi pwede. So, ano? Kanin ka lang. Kaya tayong kumain ng matatabang pagkain. Animal. So, nakita ko yun. Parang, Sige sandali. Pahiram ng may ballpen ka? Ako pala may ballpen. Okay. Anong pangalan mo? Hanapin mo ko sa Facebook. Ang pangalan ko Rodney Felix. Rodney Felix. Ngayon, bibigyan kita ng video na pwede mong i-share sa kanila. Okay? GC? Group shot ginawa Yan, hanapin mo ako sa Facebook. And then I'll give you some videos that you can share with them. I see that you're interested. Hanapin mo, meron ka bang fan? Rodney Felix. Pati pala Taga saan kayo dito? Nakalichis po. Nagalichis. Quezon City. Ito po. Yan. Ito ba yung artista na to? Isa na lang sa mga hindi ko makakita. Okay, sa mga Pilipino ang alam ko na vegan, hindi vegetarian ha. Sino to yung singer na nanalo sa unang si Yeng Constantino. Okay, she's vegan. Si Rafael Rosel is also vegan. Yung mga Gutierrez, may mga Gutierrez na kapatid nila si Rafi na vegan. Hindi sila rupa. But they also buy a lot of vegan food, yung mga Gutierrez. Sino pa ba? Marami eh. Hindi ko lang matandaan ngayon. Kilala mo si Chinchin Gutierrez? Actress ng mga 90s. Ngayon, nag-mother na siya. Yun, vegan. Yun na lang kukunin kong course kapag Magmamother ka? College ka na ba? Hindi pa? Hindi pa po. Okay, Senior mag-college ka. high. Senior, ano bang interest mo? Wala pa po eh. I'm undecided pa. Okay, anong pinagpipilian mo? Culinary. Uy. Culinary, alam mo, maganda mag-vegan chef ka.
Pero kung vegan ka na, ha? No, sige, kunin mo na lang ito. Kung gusto, bigay mo na lang sa akin ang email mo para pwede kitang ikuan. Para kasi email talaga. Email. O ayaw mong ibigay? Gmail. Wala. Email. Wala kang email? Ikaw, be. Email. Hindi, kung gusto niya lang. Kasi kung hindi, sayang lang. H-Rec alin. Ginawan mo lang, ha? Baka na mag-adjust. May tanong pa kayo. Ito yung mga sakit na nanggagaling sa aneurysm, hypertension, or hypertension, stroke, heart attack, cancer, diabetes, gout, GERD, yung mga lahat galing sa Yes. kanina ba? Sobrang ginaw. HRECALYN. Wow! You're the best. You're the best. O meron kayo gusto ba itanong kay Kwan? Kay Lucas? Manonood kami. Nanonood kami. Nawawala po yung English namin. Marunong po kami mag-English. Did you understand what they said? No. I told them, okay, do you have any questions? You can ask Lucas, and then they said that there'll be nose bleeding. Nose bleeding is a thing. I think you know what nose bleeding means in yeah, because they can. But they love the hug, right? They love the hug. Hug ulit bago magpaalam. Ano? Ayoko! Wait lang. Ay! O sabay-sabay. Group hug. O group hug. Kaya. naman ako eh. Group hug nga. Group hug. Alika, group hug. O group hug. O group hug. Oh. Napaka-juicy. Juicy nyo ah. Nakita mo naman ang katawan niya, ha? Oh. Parang manikin. Parang- Parang kanina kala namin manikin din eh. O sandali. O, wala siyang kwan. Ano to? Ang pinagagalingan ng protein niya galing sa tanim lang. Oh, may talaga. Nagtatanim siya. Hindi, sa tanim. Galing. Wala ko Galing. nagtatanim sa kalim ko. Anong tawag mo doon, Pe? Nagtatanim. I was telling them, look at him. He's been vegan for quite some time, and he doesn't have any protein deficiency. Yeah. So I told him that. 8 years. Yeah, 8 years vegan. Paano yun? Natuklasan niya po yun? Oo, marami ng online ngayon na malalaman mo. I-google mo vegan. Vegan food, ang dami. Dahil lahat ng pwede. Laing. Sarap ba laing? Sarap yun. Oh, vegan yun. Pag nagluto po. Tanggalin mo lang yung kwan. Lagay mo mushroom. Pagkain. Masarap yun. Madami. Afritada, menudo, lahat yan pwedeng gawing vegan. Hindi naman to kailangan ng ice lang. Okay? Sige. Salamat sa oras. Thank you po. Thank you. Marami po kami natutunan. Thank you. Thank you. Thank you po. Thanks. Ay, subukan nyo rin hanapin yung bebepas, no? Kasi doon, if you watch videos, matututo kayo. Pero, pagka nag-fun, share ko na lang sa'yo yung bebepas. Okay? Pwede ka naman sa taas. Okay? Thank you. Thank you. Bye.